Kumusta mga kaibigan? Huwag niyo po sanang kalimutang mag-like at mag-channel to my subscribe. Let's go! Ayan po yung total price niya. Ito naman po pala yung mga pictures niya. Buksan ko na. Ayan naman po yung product details niya. Kung gusto niyo po ng mga bidyong katulad nito, huwag niyo po sanang kalimutang mag-like at mag-channel to my subscribe. Bye-bye!